feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Jump out, feel the beat, Angeleños on the street. Turn it up, let the city say, Joe and Tana, Angeleños. Join! The sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat, Angeleños on the street. Turn it up, let the city say, Joe and Tana, Angeleños. Join! The sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat, Angeleños on the street. Turn it up, let the city say, Joe and Tana, Angeleños. Join! The sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town 36. At sa ating mga nakaabang sa ating streaming sa City Information FB page ng Angeles City. Good morning Central Luzon, magandang umaga Pampanga, Mayapa, Abac, Angeles City. Kumusta ako po kabalen? Ito ang yung programang Join Tana Angeleños. Ito po yung lingkod, J. Pelayo IV, at makakasama nyo ako hanggang alas 11 ng umaga. Today is January 27, 2026, araw po ng Martes, at kailangan every Tuesday, lalo na sa ating mga ka-Angeleños, no? Na nakikinig lagi sa RW 95.1 at sa mga nakatutok sa CLTV 36. Lagi nang i-tune in ang inyong mga frequency sa RW 95.1 para sa programang Join Tana Angeleños. Every Tuesdays yan from 10 a.m. to 11 a.m. Yan, sana po nasa maayos kayong kalagayan. Ang daming mga memes ngayon na parang bagyo raw ang Pilipinas ngayon. No? Parang late yung effect ng hanging amihan. Ika, no? Pero sulitin natin habang nararamdaman natin yung magandang lamig ng panahon. Sana mag-last dyan ng medyo para masulit-sulit naman yung pang ano natin, yung mga binili nating sweater noon para magamit pa rin natin masulit ngayong first quarter of the year. Tayo po ay last Tuesday, naging talagang viral po ang ating episode sa programang Join Tana Angeleños because nakasama natin mismo yung ama ng lungsod ng Angeles na si Mayor John Lazatin, no? Na parang fortunately nagustuhan ni Mayor yung ating platform, no? Dito sa pamamagitan ng Join Tana Angeleños, at sabi niya ito'y susundan pa ng marami pang guesting sa ating programa. And speaking of guesting, meron din tayong another special guest ngayong umaga sa programang Join Tana Angeleños. Pero lagi natin pinag-uusapan mga news ngayon, no? Meron pang mga ambush, no? Mga CCTV footage na nakuha sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ng mga iba't ibang crimes. Pero ngayon marami tayong mga good news dahil pag-uusapan natin ngayong umaga ang tungkol sa peace and order
dito po sa lungsod ng Angeles. And speaking of peace and order, nandito na ang binabanggit kong special guest ngayong umaga, no? Ang ating City Director ng Angeles City Police Office. Napakagiting, gwapo rin na ating City Director. We have Police Colonel Joselito Jeff Villarosa Jr. Good morning po, CD, and welcome sa ating programang Join Tana Angeleños. Good morning, Sir Jay. At napakagandang pagkakataon ang binigay mo sa amin dito para kami ay maimbitahan dito at para maipakita natin sa ating mga tagapakinig at naka-tune in sa Facebook yung ating mga ginagawa ng kapulisan natin sa Angeles City. Okay, maganda rin pala ang tinig ni CD sa radyo. Pang ano rin, pang natural din, no? Baka meron ka munang gustong batiin, CD, before tayo magkwentuhan sa ating programang Join Tana Angeleños. Siyempre, una sa lahat ay nagbibigay galang ako at binabati ko ang ating ama ng Angeles City, si Mayor John Lasatin. At kasama na rin po dito yung kanyang mga staff Yan, sa sige. office, no? Si Ma'am Johnny. Huwag mong kalimutan kasama yan. na rin po ang yung mga staff niya doon. Babatiin ko na, no? Sasamantalahin ko na itong pagkakataon na ito, no? Si Mami Micol, Mami na. si Maylin, si Mariel, at saka si Recto, no? Siyempre, kailangan din natin Yung manipis, nakalimutan mo yung manipis. Oo. Manipis kasi si Iris Si di ba? Iris, oo. Sa sobrang nipis, hindi na naisulat dito, no? Siyempre, kailangan din nating batiin ang ating mga city councilors na lagi ding tumutulong sa atin. And of course, ang kanilang head, ang kanilang vice mayor. At kasama ko na rin, gusto kong batiin ang lahat ng mga masisipag na barangay captain ng Angeles City. And of course, ang ating mga kasamahan sa kapulisan, ang ating mahigit 700 pulis sa Angeles City. Siyempre, yan ay mga kasama ko dyan ay si Lieutenant Colonel Gerald Diclayo, ang ating Deputy Director for Administration, at ang ating Deputy Director for Operations, si Lieutenant Colonel Rolly Doroha. And of course, special mention dito ang isa ko pang kaibigan na classmate ko rin sa rider, si Janet Lasatin. Ay naman, oo. Good morning po. At magandang bati ni CD sa inyong lahat ngayong Martes ng umaga. Ayun. Stories that Ang dami nating pagkukwentuhan na CD, no? Dahil dito sa lungsod ng Angeles, we're a very highly urbanized city. Kaya maraming ganap 24/7. Nung pang para lang mabigyan tayo ng background ni CD. Before po tayo naging city director dito sa lungsod ng Angeles. Ano po yung background ni Colonel Joselito Jeff Villarosa Jr.? Bago po ako nabigyan ng pagkakataon para maging City Director ng Angeles City, tayo po ay dating Provincial Director sa Region 5 sa Camarines Norte. Uy, ganda rin. At na-assign din po tayo sa iba't ibang unit ng PNP. Galing din po tayo sa CIDG, yung Criminal Investigation and Detection Group. And galing din po tayo sa Highway Patrol, yung kung tawagin po nila ay HAGAD. At bago po tayo nag-Provincial Director at City Director, ay tayo din po ay naging Chief of Police sa iba't ibang bayan sa Nueva Ecija. Kabilang na din po dito yung Cabanatuan City. 2 taon din po tayong naglingkod bilang Chief of Police sa Cabanatuan City. At tayo din po ay na-assign din po sa maliliit na bayan ng Nueva Ecija, kagaya po ng Municipality of Jaén and Municipality of San Leonardo. Ang daming mga pinagdaanan ni CD, naging PD, naging na rin, mga chief of police, umawak na rin ng mga bayan, probinsya at syudad dyan sa Cabanatuan. Pagdating po sa Angeles City, ayan, ano na yung may culture shock ka ba sa dami ng tao, sa pagka-busy nito? Ano po yung una nyong na-experience dito? Ako po ay natuwa nung na-assign po ako sa Angeles City dahil ang pinanggalingan ko po sa Camarines Norte ay puro kagubatan at liblib na lugar. Samantalang dito sa Angeles City ay dito po ay nandito na po lahat, Parang Metro Manila rin ito. Na ito po ay isang napakagandang challenge sa kagaya po natin dahil
napakaganda po ng lugar ng Angeles City dahil nandito na po ang ating magagandang eskwelahan. Yes. Nandito na po ang masasarap na kainan Ayun. at masasarap na puntahan na lugar. So hindi mo na kailangan pumunta at matraffic sa Metro Manila. Kung hindi lahat ng pangangailangan mo sa Metro Manila, nandito na po sa Angeles City. So kaya napakagandang challenge po bilang isang city director kung paano natin mamimintinahan yung peace and order dito sa Angeles City. Ika nga, kung dati jungle, ngayon concrete jungle na dito sa Nasa concrete jungle na po tayo. sa Angeles City. Yan po, yung pag-upo po ni Mayor John Lasatin, CD, no? Ano yung kaagad na napag-usapan ninyo para sa lungsod ng Angeles when it comes to peace and order dito po sa ating lungsod? Siyempre po, ang una pong ibinilin po sa atin ng ating butihing mayor ay siguruduhin muna yung kapakanan ng ating mga kapulisan. Sapagkat hindi makapagseserbisyo ng maayos ang ating mga kapulisan kung sila mismo ay hindi maging maayos. Kaya sa ganitong pagkakataon po, tinanong po ako ng ating mayor kung ano ba yung mga pangangailangan ng ating mga kapulisan. At siya po ay personal na bumisita sa Angeles City Police Office na matatagpuan po kung tawagin po nila 174 sa Barangay Yes. Santo Domingo. At nakita nga po ni Mayor yung katayuan po natin doon at agad-agad po ay pinaayos po niya yung mga dapat na iayos doon sa atin pong kampo. Kabilang na po dito yung pagsasaayos po ng mga comfort room ng ating pong building and pinaayos din po niya yung kalsada po na dati po lubak-lubak at binabaha. Ngayon po ay napakaayos na. Hindi lamang po sa ganyan ang concern po ng ating mayor, kasama na rin po dito ang kalusugan. So, alam po naman po natin ngayon, nauuso po ngayon ang mataas ang kolesterol at mataas po yung mga diabetic ng mga hindi lamang po kapulisan, kundi sa karamihan po ng tao, dapat po dahil wala na hong mga physical activities. Kaya Tsaka masarap kasi pagkain eh. Opo, masarap. At lalo nga po, nung ako po ay na-assign dito sa Angeles, ay 81 kilos lang po ako. Ngayon po, 86 kilos na po ako at hindi po ako makatanggi sa pagkain. Bagong uniforme na yan, CD. Bago na po itong uniforme ko. At yun nga po, naglagay din po si Mayor ng dalawang court ng Wow. pickleball doon at nagbigay ho siya ng mga paddle at mga bola. Kaya ang mga kapulisan po natin ngayon, kung mapapansin nyo tuwing hapon, ay nagpi-pickleball siya. So sa ganitong pagkakataon ay naging mataas po ang moral ng ating kapulisan. At ang mga instruction po ng ating Mayor ay siguruduhin po na mararamdaman po tayo ang kapulisan ng mga pamamayan sa Angeles City. Kaya ang ginawa po natin ay lahat po ng mga mobile natin ay inilagay na po natin sa kalsada at ang 85% po ng kapulisan natin ay nasa kalsada na po para mas sigit pong nakikita at nararamdaman ng ating mga kababayan dito po sa Angeles City. Yes. Kailangan Nabanggit po mo yan. kasi natin gawin to, Sir Jay, ano? Kasi ang population po ng Angeles City ay more or less nasa 500,000 po ito. Ang dami So ang natin. kinikater po natin sa umaga, nadadagdagan po ito ng 50% of the total population. 250,000 po ang dumadayo po sa Angeles City. Dahil na dito nga po yung masarap na kainan at andito po ang magagandang eskwelahan. Nandito nagtatrabaho. Opo, nandito po nagtatrabaho. Ang dami pong call center dito. At pagdating naman po sa gabi, nadadagdagan din po ang population natin ng 180,000. Wow. So talagang round the clock po yung mga kapulisan natin ay nagjo-duty po at may makikita po talaga kayong mga pulis natin sa bawat kalsada. Sa dami ng ratio, CD, nabanggit nyo rin kanina, yung binabati nyo kaninang umaga yung mga kasama mo. 700 na kayo ngayon. Opo. Opo. This is really something na talagang significant. Kasi nung dati pa, ang mga previous years, no, isa sa mga challenges ng ating police force is yung number of police personnel against sa ratio na kanilang Opo. nasasakupan. Totoo po yun. Nung tayo po ay nag-assume nung January 10, ang pulis lang po natin ay nasa kulang-kulang 400 po. Nako. So sa isang taon panunukulan po natin sa Angeles City, nadagdagan po tayo ng 300 na pulis na ngayon. So ang police to population po natin ngayon is 1 to 600. Malapit na po Wow. tayo sa ideal na 1 is to 500. Oo. At ang masaya dito, no, napakasarap po talaga maging pulis sa Angeles sapagkat pag po kayo ay Police Angeles ay
meron kayong 25% discount sa lahat po ng mga eskwelahan sa Angeles. At kung magkakasakit ka naman o ang pamilya mo Na wag naman sana. na wag naman sana ay meron pong 25 to 30% discount Wow. po after po ng PhilHealth yan. Kaya napakasarap pong manungkulan talaga dito sa Angeles City. Bukod pa ho, not to mention yung mga tulong o mga allowances na ibinibigay pa ho ng ating local government. Okay, speaking of masarap na usapan na CD, tayo lang ang magkakaroon ng maikling commercial break. Pero pagtatrabahuin muna kita, Colonel Villarosa, anong oras na po sa buong Pilipinas? So, ang oras po natin ay 10:15. In the Join! Ta-da! Enhelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Enhelenyo's on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Enhelenyo. Join! Ta-da! Enhelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Enhelenyo's on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Enhelenyo. Join! Ta-da! Enhelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Enhelenyo's on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Enhelenyo. Join! Ta-da! Enhelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Enhelenyo's on the street. Turn it radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town. Join! Tana! Enhelenyo's. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Alright, we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with our very special guest. We have Police Colonel Joselito Jeff Villarosa Jr., ang ating City Director ng Angeles City Police Office. Ang dami nang nag-greet sa mga fans ni CD Villarosa. No? We have Captain Richard Chica. God bless PNP sir, sabi niyan. So si Tiago Gomez, God bless po. Ganun din si Victor Foxtrot, si Hero Alcantara Bonifacio, si San Mala, si nakabaligtad yung mga kanyang profile name, no? Si Vin Changcoco, ayan, si CJ Miggs, Bonnie Tolentino, JM Apostol, Mabel Bartido, si Romel Balansay, John Carlo Resuelo, ayan, si Dan Bill, at si J. Yo, at pati si Naz Gumpad, muabate sa ating CD Jeff Villarosa. Ayan. Meron din bang nagte-text sa'yo, CD? Si nakatutok din si Ma'am Agnes Nolasco, no? Ang mga kaibigan natin sa Museo ng Angeles. From CPSC ng ACPO, nakatutok din sila, no? Ted Almenares, Lage
Vaquilar. Ayan, ang hirap yung iba. Yung taga-barangay Kutkut, na nakatutok din sila, CD, no? Si Gab Cunanan, Romel Balansay, Delta Coy, si Bonnie Tolentino, at marami pang iba. Mamaya, we'll try to mention them all, CD Jeff Villarosa. O yan, kanina nabanggit mo, CD, no? Yung not only yung mga police personnel natin ngayon nandun lang sila sa kanilang mga stations. Isa sa mga laging napapraise ng ating mga kababayan ngayon dito sa lungsod ng Angeles, especially yung mga namumuhunan, mga business groups, no, is yung visibility and presence ng ating kapulisan dito sa lungsod ng Angeles. Paano nyo po na-strategize to? Siyempre po, yan po ay to the guidance po ng ating Regional Director ng Region 3, si Police Brigadier General Ponce Rogelio I. Peñones Jr. And sa guidance din po ng ating Chief PNP, Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartates, no? Meron ho kasi kami mantra, yung ang bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Ayun. So, sa ganitong pagkakataon, para makitang mabilis po ang ating responde, ang mga pulis po natin ay nasa kalsada na, pati po ang mga mobile natin. So, ang ibig sabihin po nito, kung ang isang tao o may problema o kailangan po ng pulis, hindi na siya manggagaling doon sa police station. Kung hindi, manggagaling na po siya doon sa kalsada. So, dual purpose po ito. Nagkakaroon na rin po ito ng police visibility. Yes. At kung mayroong nag-iisip na gumawa ng mga bagay na hindi maganda, pag nakakakita ng pulis po sa paligid yan, ay may iwasan po na hindi na niya gawin yung mga bagay na labag po sa batas. Oo. Kaya nga po ang sabi natin doon sa bagong PNP, para sa bagong Pilipinas, serbisyong tapat, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. So, yun po, Okay. para nararamdaman po ng ating komunidad. Nakakapanatag din, no, bilang sa mga yung ordinaryong motorista na nagbabiyahe na nandyan, merong mga roving at saka may naka-standby na mga patrol. Yes, tama po 'yon. At ito nga po, sasamantalahin ko na itong pagkakataon po nito. Gusto ko manawagan sa lahat po ng mga pumupunta po ng Angeles City, lalo na po yung mga nakamotor, na siguraduhin po natin na kumpleto po ang ating mga dalang mga dokumento. Dapat po meron po kayong dalang OR at saka CR, at kung hindi naman po nakapangalan sa inyo yung inyong motor, ay dapat po meron po kayong deed of sale, at kalaki po nito yung ID na pinanggalingan. At ang pinaka-importante po nito ay dapat po kayo po ay naka-helmet. Yun. At ang isa pa po dito, sana po yung mga mapler ninyo ay hindi po maiingay. Dapat tahimik lang po, dahil pag ito po ay lumampas sa decibels na 90, ay kayo po ay makukumpiska po yung motor ninyo at kayo po ay lumalabag na po sa batas. So, sa ganitong pagkakataon na Kuya Jay, hindi po ito isang kahigpitan ng ating kapulisan, kung hindi sinisiguro lang po namin ang kaligtasan ng bawat isa. Yes. Baka ang iniisip po ninyo ay ito po ay kami po ay naghihigpit. Hindi po. Ito po ay para sa inyong kapakanan, para maiwasan po yung mga pangyayari ng mga nakakaraang linggo, nakakaraang buwan o nakakaraang taon, na may mga ilan po tayong insidente na hindi naka-helmet at nagsanhi po ng ito ng kanilang kamatayan. So, wag naman po sana. Kaya po, siguraduhin po natin na tayo po ay naka-helmet. So, hindi lamang po doon sa mga nakamotor, kasama na rin po dito yung mga naka-four wheels na may mga pagkakataon po na may mga checkpoint po tayo. At kung naman po tayo checkpoint ay visual inspection lang naman po yan. Ibaba lang po natin ang bintana at nang makita po ng ating kapulisan yung loob po ng ating po mga sasakyan. So, Yung mga iba, CD, sabi, dala naman naman yung helmet nasa siko nga namin So, sinisiguro ko po na mas matigas po yung kalsada kaysa po doon sa ulo nila. Kaya pag tumama po yung ulo ng ating Nako. motorista ay baka po sila masugatan o hindi ma-hospital biro pa po yun. sila. Opo. Hindi ho biro yun. Opo. Yan, magandang umaga po. Sabi ng CPSC na AKPO, sabi nanonood po ang kapulisan ng Angeles City Mobile Force Company headed by Lieutenant Colonel Chito Makaspak. Ayan, binabati po kayo. Pati ni Apong Pisyong Sulficio. Ayan. Salute po, sir, sabi ni Chini.
this is ano kasi talagang ramdam natin ngayon, no, yung not only the visibility but the presence, the palpable presence of our Angeles City Police Office. Ano pa ho yung mga ginawa ninyong mga pagbabago under your leadership, CD Villarosa, dito po sa lungsod ng Angeles? Bukod po dun sa binanggit ko po kanina na yun pong ating mga pulis ay nasa kalsada na, siyempre siniguro rin po natin yung kalinisan po ng ating kampo. Yun. Nilagyan po natin ito ng mga kapislight at Oo nga, ang ganda. pinatanggal na po natin yung mga hindi kailangan po doon. Gusto ko rin po palang magpasalamat sa lagi po nating kasama to kay Sir Kiko Pangilinan, no? Dahil siya po ang tumutulong po sa atin para po mahakot po yung mga basura at maputol po yung mga puno, at sila rin po yung grass cutter doon po sa kampo natin. Kaya kung mapapansin nyo, ang kampo po natin ay para na ho siyang isang park ngayon. Yes. So, Sir Kiko, maraming salamat sa patuloy mong suporta sa atin pong kapulisan at saka sa atin pong kampo. And isa po sa mga programa namin yan, nabanggit ko na rin si Sir Kiko, siya kasama po natin ang ACDO, no, na nagche-checkpoint po sa iba't ibang lugar dito sa atin po sa Angeles City. Kuya Jay, para sa iyong kabatiran, ang Angeles City po ay hinahati po ng 6 na police station po yan. Yan. Meron pong station 1 to 6, and then meron po tayong CMFC, and then meron po tayong 3 unit commander. Ang tawagin po namin yon ay Mobile Patrol Unit, Tourist Police Unit, at saka yung Traffic Police Unit. So, yan Congratulations po, CD. Bagong bukas kayong yung Station 1 ngayon. Oo, yung magandang police station doon. At meron na po tayong 2 standard na station, yung pong Station 1 at saka yung Station 5. At kasama nga rin po nito ang pagpaplano na magkaroon po tayo ng bagong station sa Station 4 at saka sa Station 6. Sa Station 6 naman po ay tinamaan po kasi ng PNR yung ating pong station doon. And ngayon naman po ay ililipat po ito sa Barangay Santa Teresita, na kung saan ay magre-request din po tayo sa PNP para magkaroon na rin po tayo ng standard na police station po doon. Kasama na rin po dito yung sa Station 4. Actually, meron nga po tayong appointment sa BCDA at kakausapin po natin yon by tomorrow, and magre-request po tayo na baka pwede nating hingin na yung lupa doon sa lugar na yon para magkaroon na rin po ng Class A police station ng atin pong station po, sapagkat nandyan po ang bulto ng atin pong mga bisita. So, yun po, at marami pa ho tayong mga programa na pinagagana po sa PNP, kaya sabi ko nga sa kanila, habang ang atin pong mga kababayan ay natutulog, ay meron po tayong isang pulis na nasa kalsada na nagbabantay para sa katahimikan po ng buong Angeles City. Oo. Binabati ka rin, CD, ni Ma'am Happy Bustamante ng Systems Plus. Opo. Oo. Si Ma'am Happy ay good morning po, Ma'am Happy. At gusto ko din po magpasalamat kay Ma'am Happy sapagkat magkakaroon po tayo ng station doon sa gilid po ng System Plus. Ang magmaman po doon yung ating Traffic Management Unit under CMFC Lieutenant Colonel Chito Macaspac. And babantayan po natin yung Abacan River para siguraduhin natin na maging maayos at malinis po ang atin pong Abacan River. Kasama na rin po ang seguridad ng ating System Plus at yung mga iba pang mga lugar po doon. So maraming salamat po, Ma'am Happy, and looking forward na this coming February mag-o-open na po tayo ng new station, substations ng Traffic Management Unit. Thank you very much po, Ma'am Happy, and thank you very much po sa System Plus. And speaking of Abacan, CD, naging key role din yun ng ACPO, no? Yung pananatili ng kaayusan at kapayapaan dun sa Task Force Abacan na inilunsad ni Mayor John Lasatin to implement the easement, no, ng ating Abacan road dikes. So, congratulations, CD. No? Tama po kayo dyan, Sir Jay. Sa katunayan, ipinaunawa po natin sa kanila na yung pagtatanggal po ng kaunting espasyo do sa lugar po nila, ang kapalit naman po nito ay isang napakagandang tanawin sapagkat dito po magkakaroon po ng daan para magbisikleta, magjogging. So sila po ang unang makikinabang po doon. Yes. At sa ganitong pagkakataon po ay wala naman pong kumontra o wala naman pong naging
violenting reaksyon. Kaya naipatupad po natin ng maayos yun. And right now, no, yung nabanggit mo nga, napapakinabangan na ng mga mas maraming mga kababayan talaga natin, not only themselves na residing near the area, but also yung mga motorista natin sa dami ng mga volume ng mga sasakyan, no? Totoo po yun. Opo. Malaking bagay talaga. Opo, nare-reduce na po yan dahil talagang hindi po natin maiiwasan talaga yung dami po ng mga sasakyan, lalo na po sa Pandan Road. So, kahit papaano po, bumababa ang yung ibang mga sasakyan, bumababa sa Abacan River para hindi mag-congest po talaga doon sa Pandan Road. Napakalaking bagay po talaga noon. At ang alam ko, sisimulan na pong gawin yon para mas lalong pakinabangan po ng ating mga motorista at ating mga mamamayan. Alright, sa ating pagbabalik, more from our Angeles City Police Office. Pero anong oras na po sa buong Pilipinas, Colonel Villarosa? The time is 10:30. Join! Ta-da! And come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleño. Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and Angeleños. join! Tana! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. Alright, we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with City Director, Police Colonel Joselito Jeff Villarosa Jr. ng ACPO. Mga ilang announcement lamang, no? Heads up Angeleños, please be informed that under Resolution 12171 Series of 2026, the deadline for the application for renewal of business permits has been extended to February 20, 2026. At good news, ang payment period has also been extended up to March 31, 2026.
This resolution was unanimously approved by the Sangguniang Panlunsod of Angeles City during the regular session number 2 of January 20, 2026. So kindly make sure to complete your application and payment within the new deadlines. Magandang balita po yan. Na shoutout sa ating mga busy dyan sa ilalim ng City Hall, no? BPLD, sa Treasurer's Office, Assessors, sa LCR, dami pa. Lahat ng mga front office dyan sa City Hall. Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Of course, ang ating napakasipag na City Administrator, Attorney Noel Luzong, at sa inyong mga kasamahan dyan sa City Administrator's Office na nawalan ng boses kamakailan dahil sa dami ng trabaho. Shout out sa inyo, no? At mabuhay kayo dahil sa inyong magandang ginagawa para sa lungsod ng Angeles, no? Ganun din sa mga partners natin, CD, sa clearing operation, no? Yung nabanggit mo kanina, ang ACDO, ang City Engineering Office, no? At yung mga partner telcos natin na patuloy sa weekly na pag-aayos ng mga spaghetti wires and dangling cables dito sa mga major thoroughfares ng lungsod ng Angeles. Shoutout din sa PTRO na patuloy rin sa pagsasaayos, no, ng mga problema na kailangan, kasi talaga dapat natin sundin yung na mga namamasada natin, yung fair matrix, no. So yung mga report po ng ating mga kababayan, mga reklamo, kaagad naman na asikaso ng ating PTRO dito po sa lungsod ng Angeles, no. And also shout out din sa mga nag-geotagging dito sa Barangay Sapang Bato to strengthen climate and disaster resilience. Of course, under the leadership of Mayor John Lasatin, nag-organize po tayo ng multi-sectoral team to conduct itong geotagging of plants and trees in Barangay Sapang Bato, which is the city's designated watershed area dito po sa lungsod ng Angeles. Shoutout din sa ating mga disinfection team na nag-iikot din po sa buong lungsod, no? As they continue to prioritize health and safety of our Angeleños through ovicidal trapping activities, no? Itong nakita natin kamakailan sa Northville 15 sa Barangay Kutud, na ito po yung pagkokontrol ng mosquito population by preventing eggs from hatching and larvae from developing. Gumagamit po tayo ng itong approved chemicals, no, para po maiwasan ito kasing problema sa dengue. It's not only seasonal anymore, it's becoming all year round na problema na hindi lamang ng ating lungsod, no, pati buong Pilipinas na yata talagang problema na rin natin. Shoutout din sa ating City College of Angeles at sa local school board, no, na kamakailan pumunta rito sa atin at formally sa pangunguna po ng CCA Chair and Mayor John Lasatin. Siya yung nag-lead ng ating board meeting to open search for the next president and expand experiential learning opportunities through LGU internships. Kamakailan din, kasama ko si CD Jeff Villarosa dito sa Peace and Order, Joint Peace and Order Council with the ACPO, ang ating ACADAC, no, at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. And CD, kamakailan, nakita ko, nagpunta kayo dito sa nag-inspection kayo dito sa may Fields Avenue. Ano po ang nakita nyo dun sa mismong site inspection? Ano po yung na-observe po ninyo dun? Bago ko sagutin, nagpapa-shoutout lang si sige. Captain Jim Jimenez. Siya ang GSO po natin doon sa ACPO. So kaya kung bakit malinis po ang ACPO natin ay dahil po kay Captain Jimenez, and of course yung kanyang classmate si Captain Nery Borja. Uy, salamat po . Opo.
So mabigat nga Kuya Jay, nag-inspect po tayo doon, ano? Kasama po natin ang ating tourism, si Ma'am Louie Lasatin. At tiningnan po natin yung katayuan ng ating Fields Avenue. And sa ngayon po ay mayroong malaking improvement dahil ginagawa ho nila yung gitna, pinagaganda nila yung gitna. Gitna ng kalsada at mukhang lalagyan po yata ito ng mga El Fresco restaurant para maging wholesome po ang dating ng ating Fields Avenue. And doon din ako nakatikim ng napakasarap na shawarma. Oo, Sarap ayan. pala ang Nandun shawarma. pa rin pala yun, Nandun pa rin pala yun, no? So, napakasarap po ng shawarma doon. Ayun. At Sana all. gusto ko rin palang ibahagi sa iyo, Kuya Jay, no? Sige. Na out of 33 barangays po ng Angeles City, meron na ho tayong 28 na drug cleared. Wow, that's a very good news. Isang magandang accomplishment po ng Angeles City Police Office po yan. At meron na lang po tayong natitira na 5 barangay na naiiwan. So normal po na may maiwan dahil napakalaki po kasi itong mga barangay na to. And gusto ko rin pong batiin ang ating provincial director ng PDEA, si Sir Mark Biray. Siya po yung katulong po natin na nagsasaayos kung paano po madadrug clear po yung mga bawat barangay sa Angeles City. So meron lang po tayong 5 barangay na kasalukuyan pong inaayos. Ito po ay ang Barangay Balibago, Barangay Pampang, Barangay Pandan, Barangay Ninoy Aquino at Barangay Amsik. So sa ngayon po, yan po ang top priority natin. At sana po dumating ang time na bago matapos itong last quarter na to ay mag-drug cleared na po natin ang buong Angeles City. Wow, napakagandang balita niyan, CD. Hindi biro-biro yan, to be named a drug-cleared barangay, di ba? Opo, may mga proseso po tayong ginagawa dyan. Meron po tayong napakahabang requirements ng Philippine Drug Enforcement Agency. At sa pagtutulungan po ng barangay, ng kapulisan at ng PDEA, ay naayos naman po natin. At nagagawa po naman natin ipa-drug cleared ang bawat isang barangay. Medyo marami lang pong requirements, pero kayang-kaya naman po. This is very complimenting, CD, dun sa ginagawa ngayon ni Angeles City Mayor John Lasatin sa reformation and reintegration ng mga naging natin sa drugs, no? Sa tulong ng ating ACADAC, no? Yung gusto ni Mayor John kasi yung pag nasagip yung itong mga victims ng drugs, will also help them not only for reformation but reintegration to the society, no? Opo, tama po yan, ano? At ang katulong po pala natin at ang head po ng ACADAC ay si Sir Ricky Saul, no? Siya po yung nag-organize po niyan. So ino-organize po ng ACADAC kung paano makikita-kita yung barangay, yung PDEA at ng ating kapulisan. So ito nga pong last December 10 barangay po yung ating po na drug cleared. Kaya meron pong natira lang na 5 barangay. Kasama na rin po dito, no, Sir Jay, na yun pong mga nagtatrabaho sa Fields Avenue, nag-undergo na rin po sila ng drug test at napaka-minimal naman po nung mga nag-positive at nabigyan na rin naman po natin sila ng aksyon para po maiparehab po natin o magkaroon po ng counseling yung mga ilan na nag-positive po doon sa drugs natin. Ayun, oo. Ayan. Nabanggit mo na kanina pero ngayon is naka-tune in siya. CD, i-shoutout mo raw yung nating napakasipag na tourism officer. Oo, si Mama Louie Lasatin. Mama Louie. Yan, inspect daw kayo Magandang ulit. umaga po sa inyo. Balik ulit tayo sa fields. Hindi niya nabanggit sa akin yung shawarma. Masarap yung shawarma doon. Ayan. Mura na, masarap Oo, matagal na yun pero it's good to know na nandiyan pa rin thriving yung mga negosyong na noon sikat hanggang ngayon pinupuntahan pa rin. Alright, shoutout din sa ating mga kasama sa environmental management system, no, na patuloy sa kanilang cleanup operations at ito po nagbibigyan ng citation o nanguhuhuli na rin sa mga doon sa mga walang konsensyang nagtatapon
ng mga basura kung saan-saan, ano? Kamakailan pati yung sa after ng cleaning up na ginagawa natin sa Abacan, meron na mga 2 weeks ago, ganyan, no? May mga nagtatapon din ng mga ilang kababayan natin. At ngayon po ay hinuhuli na po natin ito. Di na po natin papayagan yung ganyan, no? Habang nililinis natin ay yung mga iba ay walang pakialam na nagtatapon. So, we also need to mention yung tulong na rin ng ating mga kababayan sa mga barangays, no? Barangay officials at yung mga residents nearby to please help us in monitoring this, no? Gusto natin na maayos, gusto natin na malinis, no? This is a joint effort po para nang sa ganon makilala tayo na parang gusto natin lagi tayong naiinggit sa Singapore, ganyan, bakit sa Singapore pwede naman po natin gawin yun basta tayo po ay nagsasama-sama at nagtutulungan, sabi nga ni Mayor John Lasatin, no? Ayan, pati na rin yun, kamakailan lamang nakahuli nga itong mga law enforcement natin sa tulong ng EMS police team, no? ACDO, dyan sa may ONA o sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center. Naka sila doon ng kolong-kolong, nahuli nila yung mga nagtatapon ng basura. Speaking of CD, nabanggit mo kanina si City Tourism Officer Louie Lazatin. Nice ko rin i-shoutout itong Pupulning Kalalangan, a month-long series of free activities highlighting all 9 disciplines of art. Mangyayari po dito sa lungsod ng Angeles. Pupulning Kalalangan, nandyan po yung from February 1 at Plaza Angel, no, yung may on-the-spot painting. February 7 sa City Library, yung fashion and beauty photography workshop. At sa February 14, ayun, yung mga may plano dyan sa Feb 14, meron tayong Visual Arts Inter-School Competition at Sining at Himig Music Fest na mangyayari po sa Plaza Angel. At sa City Library ulit on February 21, Talk on Kapampangan Literature and Talk on Kapampangan Architecture. Sa February 21, gaganapin sa Culinarium ang Culinary Workshop. Abangan po natin yan at 1 p.m. And on February 28 sa Plaza Angel pa rin ang on-the-spot painting. At pagdating ng 7 p.m. ng Feb 26 ang Pupulning Banwa. Magbabalik po kami ni CD Villarosa. Anong oras na po sa buong Pilipinas, Colonel? The time is 10:47. Home, join. Ta-da. And come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Heleño. Join. Ta-da. And Heleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Heleño.
Alright, we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with City Director Colonel Jeff Villarosa ng Angeles City Police Office. Ito, itong pa-shoutout ko lang itong Angeleño Pride Top 7 ng Otle Passer, no? Dito po sa lungsod ng Angeles, si Vincent Narciso from Angeles University Foundation. Top 7 passer po siya sa December 2025 Occupational Therapy Licensure Exam. No? Congratulations sa ating top 7 na passer dito po sa occupational therapy. Ayan. May pa-shoutout ba si CD? Opo, so siguro bago tayo magtapos, batiin ko na lahat ng mga officers natin na namumuno ng Angeles City Police Office. Kanina nabanggit ko na ang ating Deputy Director for Administration, Lieutenant Colonel Gerald Liclayo. Ang ating Deputy Director for Operations, si Lieutenant Colonel Rolly Doroha. Ang ating pong S1 o Admin, si Lieutenant Colonel Jason Constantino. Ang atin naman pong Intel o S2, si Lieutenant Colonel Mark Abaha. Ang atin pong S3 o Operation, si Major Mark Bentus. Ang atin pong S4 o ang atin pong Logistics ay si Major Bernadette Manalastas. At ang atin naman pong S5 o yung Police Community Relations, si Lieutenant Colonel Raquel Pagnas. At kasama ko din dito po ang atin pong PIO, si Captain Janice Lolarga. And ang atin pong investigation o ang S7, si Lieutenant Colonel Suntubi. Malapit na mautin. And ang atin pong S8 o sa training ay si Captain Joanna Habok. Ito kasama ko din po. Daming Pakita kayo fans. dito. And ang atin pong S9 si Lieutenant Colonel Emboy Nunag. At ang atin pong S10 o ang atin pong IT ay si Captain Lerma Castro. So, at ang bagong dating po, na dati pong Chief of Police ng San Fernando, Pampanga, na ngayon po ay nasa atin na po muli ngayon, ay si Lieutenant Colonel Aris Gonzales. So, kanina ko, AJ, nabanggit ko na meron tayong 6 na station commander. So, shout out ko na rin itong ating mga station commander para sa ating Station 1. Si Major Jeff Halandoni. Yun. At ang atin pong Station 2, si Major, bagong Major lang po ito, si Dave Beltran. At ang atin pong Station 3 Commander, si Major Dexter Ebat. At ang atin pong Station 4 Commander ay si Major Eblahan. Ron Eblahan. At ang atin pong Station 5 Commander, Bago din yan. bago rin po ito, si Captain Dan Kapili. And ang atin pong Station 5 Commander, Station 6 Commander ay si Major Lionel Losada. Yun. So meron tayo tinatawag na City Mobile Force Company. Ito po ay pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Chito Makaspak. Yes. Meron po tayong Traffic Management Unit. Ito po ay headed by Lieutenant Colonel Daryl Gonzales. And meron din po tayo dito Tourist Police, no? Si Major Rod Quiroz. At Ayun. ang panghuli po ay si Mobile Patrol Unit po natin, si Major Francisco Guevara. So yan po yung ating mga namumuno ng kapulisan sa atin pong Angeles City Police Office, station commanders and mga command group and staff. At samantalahin ko na rin sa ating mga tagapakinig at doon sa mga naka-tune in sa ating Facebook Live. Gusto kong banggitin po ang Angeles City Police hotline number po natin para just in case po na meron po kayong kailangan. Ito po ay isave po ninyo sa inyong mga cellphone. Pagka po ganito mga emergency number, dapat po ito ang inilalagay po natin ay simulan natin sa letter A. Okay. A space Hotline Angeles. Kasi kung ilalagay natin ito ng Angeles
hotline, Baka matabunan. baka lang, matabunan pa eh. Kaya mas maganda, pag punta mo doon sa contacts, makikita mo na agad ito. Yes. So, yun po ang advice po natin. Isama na rin po natin yung mga number ng mga other emergencies like sa file, like sa hospital. So, para po sa number po ng kapulisan natin ay 0998 598 5524. So, Pakiulit po, CD. pakiulit po. Opo, 0998-598-5524. Pwede ba nating ipakita sa screen Sige para po, natin masundan yan. po ng ating mga tagapakinig at tagapanood? Mm-mm. 0908 Mm-mm. 377-0144. Yun. So, ulitin ko pa, 0908-377-0144. So, yan po ang hotline number ng Angeles City Police Office at kung kayo po ay merong pangangailangan, meron po kayong emergency, round the clock po, andito po ang inyong kapalisan para po magserbisyo po sa inyo. Huwag kayong mag-prank call, mahuhuli kayo. Ay, wag po kayong mag-good morning o prank call, dapat po yan. You can use it Pang-emergency. only for emergency. Ayan. Mamomonitor po yan kung sino po yung mga nagpa-prank call. Ayan. Pati po yung mga nakikita sa mga kani-kanilang mga CCTV cameras, pwedeng isumbong na rin dito sa hotline, CD. Tama po. ba? Opo. At nakalimutan ko nga po palang banggitin. Isa ho sa mga programa na binibigyang tuon ng ating mayor ay nagkaroon na po tayo ng CCTV doon sa dalawang stations natin, sa Station 2 and Station 4. So pag nandun po kayo sa mga stations na yan, ay makikita po nila lahat po ng mga bawat kanto ng kanilang barangay. So susunod na po yung ibang mga stations. Ang naka-next in line po dyan, yung Station 1. Yun. So napakaganda po talaga ng Angeles sapagkat napakalaking bagay po ng ating command center dahil nandyan po yung ating mga CCTV natin sa bawat kanto. Yan. Siguro bago ko makalimutan, gusto ko Sige, rin go ahead. banggitin po ang ating dating mayor na ngayon po ay congressman na, si Congressman Pogi Lasatin. Sir, magandang umaga po sa inyo at ang kanyang executive assistant na si Ma'am Icy. Isang Okay. mapagpalang umaga po sa inyo. Alright, CD, maraming salamat. It's been a treat to have you here sa ating programang Jointana Angeleños, the first of many ka nga, no? Also with Mayor John Lasatin. Final messages po, CD, before we let you go. Una ay muli nagpapasalamat ako Sir Jay at sa pamunuan ng RW 95.1 sa atin pong Vice President and Deputy Head RBC Media Group, Ma'am Nina Carla Tyra Mbitug. Thank you very much po sa inyo at dahil po sa inyo ay nalaman po ng ating kababayan kung ano po yung mga ginagawa ng ating pong mga kapulisan. At sa mga kababayan naman po natin, lalo na po sa bayan po ng Angeles, siguraduhin po natin na lagi po tayong susunod sa batas, lalo na po yung ating mga motorista. At sa atin naman po mga kapulisan ay sana ay huwag tayong magsawang tumulong sapagkat ito po ang sinumpaan natin tungkulin at siguraduhin natin na ang ating ginagawa araw-araw ay hindi po tayo mapipintasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Thank you very much. We have Colonel Joselito Jeff Villarosa Jr., ang ating City Director ng Angeles City Police Office. Thank you very much po. Sally Esguera, Rene Magtoto, Ian Duya, John Narciso, Low Moon, yan, maraming salamat. Reynaldo David, Ellen Diggs, maraming salamat sa inyong pagtutok. Sa ngalan po ni Mayor John Lasatin at sa lahat ng bumubuo ng pamalang lungsod ng Angeles, ito po yung lingkod, J. Pelayo IV, at ito yung programang Jointana Angeleños. God bless everybody.